Magandang tanghali po sa inyong lahat. Tatlong beses narinig natin sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Peace be with you." 3 times in the gospel today, "Peace be with you." Sumain niyo ang kapayapaan. Ito ang mensahe ni Jesus na muling nabuhay. This is the grace of the risen Christ. For he knew peace is what his disciples needed. Kailangan nila ng kapayapaan. May mga palatandaan na kailangan nila ng kapayapaan. Una, sabi sa atin, 2 beses na nagkatipo ng mga alagad at nakapinid ang mga pintuan. The doors were locked. And the gospel today tells us why. Because they were afraid. Natatakot sila. They were afraid that what the Jews did to Jesus, they will also do to them. And so, they locked the doors where they were because they were hiding from the Jews. They were afraid. They were frightened. There was no peace in them. Also, we also heard the story of Thomas. There was also peace in Thomas. Why? Because he gave in to his doubt. Kahit sinabi sa kanya, "Nakita namin ang Panginoon." Anong sabi ni Thomas? Hanggat hindi ko na isusuksok sa butas ng kanyang mga kamay ang aking daliri at ang aking kamay sa kanyang tagiliran, neck-neck nyo. He gave in to doubt. There was no peace. And so when the risen Christ came to his disciples, 3 times, he has to assure them, "Peace be with you. Peace be with you." Sumain niyo ang kapayapaan. Alam ninyo, kailangan din natin ito. Ang isang kalaban natin, worry. Pag-aalala ng sobra. Madalas naman, yung pag-aalala natin, yung inaalala natin, hindi naman nangyayari. Alam niyo po, mukhang marami ang hindi nakakatulog ng matiwasay sa gabi. Hindi mapayapa ang isip, hindi mapayapa ang kalooban, walang katiwasayan. Minsan po, tinanong ko ang nanay ko, "Ma, pag pinagdadasal ko kayo, ano bang gusto niyong ipagdasal ko sa inyo?" Sabi niya sa akin, "Anak, health, kalusugan." Ay, tama po. Lagi ko pong pinagdarasal yan. Maging maayos ang iyong kalusugan. Ano pa? Sabi ko, "Ay, anak, katiwasayan. Peace. Kapayapaan sa isip." No, kasi sabi niya, minsan daw, di siya makatulog, kakaisip. Kakaalala. At ito po ay bigay ni Jesus na muling nabuhay. Peace in our hearts. Peace in our minds. Peace in our relationships. And where do we find that peace? Malinaw po ang sinabi ni Jesus kay Tomas, "Do not be unbelieving anymore, but believe." Huwag nang mag-alinlangan, maniwala ka na. We find peace
when we believe that our God is trustworthy. Ang kapayapaan po't katiwasayan ay natatagpuan kapag malinaw sa atin ang katotohanan na ang Diyos natin ay katiwa-tiwala. Dalawang bagay. Number one, because He is the Lord of the Divine Mercy. When we come to the Lord, He embraces us not with anger or punishment or blame, but with mercy. Pag lumapit tayo sa Diyos, hindi pang paghuhusga ang ating matatagpuan. Hindi galit, hindi panunumbat. Bakit ganyan? Bakit ganito? Nangako ka na naman, napako na naman. Pag lumapit tayo sa Panginoon, yayakapin niya tayo sa kanyang makalangit na awa. Sabi ni Pope Francis, His name is Mercy. Ang pangalan daw ng Diyos natin ay Awa at Habag. Let us come to Him. Let us not doubt God's love for us and His mercy. At pangalawa, katiwa-tiwala ang Diyos dahil hindi tayo pababayaan ng Diyos. God will never abandon us. When Jesus appeared to His disciples, He had to give them a sign that He is alive. Kailangan niyang magpakita ng tanda. At anong sabi sa Ebanghelyo? He showed them His hands and His side. Pinakita ang kanyang kamay at tagiliran. At ano ang nakita nila sa kanyang kamay at tagiliran? Sugat. Sugat ng pagkapako sa krus, ng kamatayan sa krus, nagpapaalala na hindi tayo pababayaan ng Diyos kahit sa harap ng kahirapan, ng pagdurusa, kahit sa harap ng kamatayan. God will never give up on us. I'm sure meron kayong mga kakilala na akala natin kaibigan natin, pero nung sinubok na, unti-unti nang nawala. Pero hindi ang Diyos. Kahit sinubok, kahit pinahirapan, kahit inalipusta, kahit pinako sa krus, kahit pinatay, hindi tayo iniwan. This is the truth of the resurrection. Our God is divine mercy, and He will never abandon us. Buhay ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. At kumikilos ang Diyos. Trust Him with all your heart. Huwag nang mag-alinlangan. Maniwala na. Tulad ng dinadasal natin sa Divine Mercy, we trust in You. Sapat na yan. Sapat na ang Diyos na ang pangalan ay Awa. Sapat na ang Diyos na hindi tayo pababayaan kahit sa harap ng hirap. Sapat na yan para tanggapin ang kapayapaan. Sapat na yan para tanggapin ang katiwasayan. Amen.